Samantala, nagsagawa pong tanggapan po ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng pagsasanay po sa mga estudyante ukol sa life-saving techniques. Lumahok po ang naturang pagsasanay ang mga estudyante mula sa Pangasinan School of Arts and Trades kung saan naturuan ang mga ito ng basic water safety, paggamit ng water rescue equipment at swimming strokes at iba pang uri ng paglangoy. Ayon po sa PDRRMO, mahalaga na magkaroon po ang mga ito ng kaalaman lalo na pagdating sa life-saving techniques upang maihanda ang mga ito sa anumang uri ng sakuna. Naglalayon po naturang aktibidad na mabigyan ng sapat na kaalaman ang mga estudyante ng mga kasanayan na kayang makapagsalba ng buhay. IFM News. IFM News. IFM News.